Para naman sa ating police report ngayong umaga, saksak ang inabot at 3 biktima pa mula sa 45 anyos na lalaking suspect sa Lawag City, Ilocos Norte. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pagpasok ng suspect pinagsasaksak nito ang unang biktima habang ito ay nasa sala lamang ng bahay ng pangalawang biktima. Sinunod nito ang ikatlong biktima na nasa kwarto at maging ang may-ari ng bahay dinamay din. Itinakbo sa pagamutan ang mga biktima habang idiniklarang dead on arrival ang isa sa mga ito. Naaresto ang biktima at naaresto ang suspect at nagpapatuloy ang investigasyon sa naturang insidente upang malaman ang posibleng motibo ng pananaksak sa tatlo. IFM News. IFM News. IFM News.